Naka-jacket? Uy! Sus. Hindi na na. Tika lang. Wala kita yan, ano? Stand. Ko. Luway-luway mo ni ang kanima. Lima di mo pagkakusugot ka live ako. Luway mo sila. Isos. Dala na ni, sige na. Yan sa ano? Wala akong gloves. Hi! Di wala akong gloves. Maglipat. Kumuha ka muna ang bagol ni. Tignan mo yung ano. Garden, pag may time. Tanong manido na abuaban ko sa naki triple baga. Ini abuaban lang ini. Nagkarat na sama na diyan. Tama na may narulot sa nagsama na diyan. Tanong man. Doon ko ta makakuha kita kang kusot duman sa maabot. Adi, makahoy. Tapos bakit tayo niya para dahil ko naka manok. Ano ito titigan mo? Ha? Une? Hai, hindi di. Hai, hindi ang chat. Wala man. Wala man kay ano, surat. Maria, pa. Oh, yan ini mah. Okay, bado. Oh, asa na yung ulan? Kung kailan magpapaulan tayo, saka naman nawala yung ulan. Yes, me, karapon. Chat? Ano yun? Japan, hello. 20CH, Japan. Lagi bukan taga-drop lang. Tapos, dahil nagano.
Trap lang din, tapos sabi sa gas. Ikaw magdasdo. Ma, ito kada ako makiaga ma. Yung kang ipit. Clip. Di na lang yung bata na dumog na. Dito kayo, mababad sa likod. Lagi daw na likod ko kay Baby Oil. Tapos daw po mabibi oil ma. Wala likod ko. Yung ko ako naman. Pananaw? Oo. Bugil daw po ma. Ha? Bibi oil. Mas kino kaso kang gari lana na ano subilit sila ako sa imo. O, tila ganito mo na. Maliputo na nga. Ang likod. Ay, yun. Maliputo na ang likod ko. Yun ang kamo. O, darap na ang likod mo. Kamalang na kita. Maliputo. Oh. Pag maliputo na, nangitsip ka. Tagaray na. Puti na ang takam kayo eh. Manilo. Ano talaga? Joy. Si Joy. Hi, Sisi! Sisi Joy! Sophie. Kakulit di ako. Tadi mag-uran. Garden kami, Sisi! Tanim ng pechay. Kasi mahal ang mga bilihin sa palengke. Kumusta Sisi? Di ka na nag-ano di ka na nag-whitey. Abok mo na mag-whitey Sisi. Dara mo rin din ano. Para malimutan kita. Hinihintay namin ang ulan. Ayaw, ang tagal bumagsak. At kami ay magpapaulan kahit kami ay inuubos. Sis Dinette, nagalaw shoutout Sisi. Yung tambay ko sa iyo kagabi andun, sinarge ko yung Sisi kasi nalubat. Di ko alam kung nakailang oras. Ano? Ano? Nag-update lang ako short para Ano ka ba? ma-update lang di Ang ma. ayam, ginaw ko na. Wala. Loob na naman. Dahil mapangbado sa iyo ma. Nakita mo. Di ka magpadod na sayang. Bira na Sisi, busy na sa work. Sana all my work. Sana all Sisi may work. Kami dito lang palagi. Bulod. Sa Bulodski. Dito lang kami Sisi sa Bulunski, sabi ni Dos. Ang mga diwata. Sa kagabaan. Ha ha ha, dahil ka magbadol. Kaya nga ni, si Mother Baga, Sisi, gustong badulan sa ayam niya, kumadadang sa live. Masisanti tayo ni Lolo. Alam mo naman, mahigpit sa live, diba? Nasunon kaya, sige
alipin na walang pera. Oo, yun lang sisi. Yun ang mahirap. Alipin ang walang pera. Mas maganda na yon, alipin ng pera. Oo. Wag lang Pera. alipin na walang pera. Walang asarol. Walang asarol kaya palang pintira ni Dos. Uy, ni, di ba tayo pala oh. Oo. Pero baga, ano ang photo? Aray ko po. Kailangan kumayod para sa mga pangangailangan. Oo, sisi. Kami din ni Dos, nanlalago kami sisi. Nanlalago na lang kami sisi. Para magkapera, sisi. Nanlalago na lang kami sisi ni Dos para magkapera. Nakakahawak lang ako, sipi. Ganitong oras, maya 2 to 12 AM. Trabaho pagdating bahay, tulog na. Hakayan. Yan mo sa Oh, Hata tayo iba-ibang kulay. Red. Ah, Fashion natin, saldahi ta. fashion. Nang lalago. Saldahi dati ng lalago. Bata sisi nag ano ako kuko ko sa banggi o mayayari sa radio sa ano sa pag-asadol. Oh, sayang kang pagpagayong kang kuko. Mm. Pamuda. Napamuda lugot si Joy. Salday ta nang lalago. Gari wala sa itsura de. Malalago sa lang pala. Nakatakinon. Sosyal ng paralago, nakatakin. Mga abang na sila kami dyan sisi sa ano, sa gilid-gilid. Sa may, maagi sa maabot baga. Mga abang kami ni Do. Ini, udah lang kayo ini. Dating na rin eh. Sayang magkaya kung puto na rin. Baka mabungo pa man yun. Kaya anong katalitin ang buti o? Uli sa mga lang ayun. Sayang magkaya kung puto na mabungo pa. Hindi mo lang tagay ang katalitin o pag sa nga o. Pag ininawara, maliwanag pa siya buwan. Maraot ang manicure mo. Mamailin, gulag sa raot. Diyan sa probinsya, basta maigos, buhay na. Oo, sisi. Ano an, tigatanong mo, sisi, haha, nabinyagan sisi yung magandang kamay. Pechay! Oo, sayang ng kuko. Pechay, sisi. Yung tinatanim. Marami pa kami pananim dyan. Maraot ang manicure mo. Mamailin. Oh, yun si Biden. Oo. Biden! Shouty! Mamailin! Biden. Makibayli kita dyan. May barayli da dyan. Hello. Makibayli kita dyan. May barayli da dyan sa Indo. Sayawan na! Pwede kami ni ate. Kumainin ko na yung sa ate. Para may Hanap na ako agong mo dyan mamaiden. Mariam, so... pag ano pa sa ate. Piga kada kula ko, ano, buro doon. Buro doon sa piga pagurang-gurang ko. Ako lang ito. Narinig ka. Buro doon mamaidin. Buro sa nasilos ang aram.
magpara luya-luya nantig. Ha ha ha. Mauranon digdi. Kaya nga ni kami nagluwas, Mama Idin, kaya nga kami nag-garden. Tapos sabi ko, mauran. Tapos yun, dahil managpatuloy sa uran baga. Yaon na dyan. Hindi mo di bagaw. Makuyan to grabe ka ng puso. Pag puro kay daga may natagas. Pagtali pa kami kapisa na sa muya. Pa kami nag-almusan. Labo-labuha nga ni, matapos tulos. Tut, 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 tut. Akala ko mabudot. Akala ko Mama Idin mabudot. Sabi na, nagparabay lagi ako tapos nagdakulong sa tao. Pangyari ah. Dali! Bururo na yung kaiba ko! Tut, tut, tururut, tut, tut, tut. Nag-practice ako pag bail din yan. Makibay ni Mama Idin. Oh, Manok, karay kaya sa manok. Ito talaban mo ay yan. Ano na nga, hindi mo magpapasok ng disibilit. At ang bala din ang manok. Dali yung masang ka manok. Dadali yung kuman siya. Kuwali. Dali yung masang manok. Ay, ano? Ayan. Hindi, boss. Hindi, boss. Wala na mauwa. this is an organic husot. Manay kasi organic fertilizer. Di pa nga, di kita nabalikan ko sa bangsi manisot. Kusot. Red na naman si Stress. Abang nag-garden, manay kasi aw. Update na rin. Masipag si Stress ngayon kasi baka bukas. Wala na nang bayadan ng wifi. Wala na tayong babayadan naman ng wifi. Pag hindi na si Stress, nagla-live sa YouTube, alam na din. Tanim-tanim pag may time. Tanim-tanim ng pechay. Daan lang po. Work mode. Yeah, sige. Ingat. Pare kasi aw. Drive safe. Ingat po. Ingat sila sa iyo. Ang tingin sa kalsada lang. Huwag sa mga magagandang chicks. Sala, bumungay natin. Ha? Kasi kalapit ko lang ko dyan. Ipalapala ng bugraray. Pinalapak ng bugraray. May inawan ko. Pinalapak ko talaga sa akong. Puto baga, puro ito amor. Kaga, sige, sa naman si ano. Gusto ko yan eh. Ano yung sana? Ano ka lugay mo? Tanong matakan ito. Salamat manay kasi aw. Ingat ka sa work mo. Di pa kita binabalikan. Gabi. Hindi, pag kaya sa mga. Tadawa dapat init. Maski pala nung pag-init pala natin. Ano ba pag-init natin? Tapos may mga lada sa baga na mano baga sa
Sir Christopher, William, close shout out. Ang problema nga rin dyan, marami natin, business yan, kaya kung tumit na supporters, mag-batuti, kung saan mo ate, $1 na, di ba to, pag dito hindi mo na-reach, daw mag-aira mo, pag wala pinag pa to, na na-reach, wala, dahil nag-drive good talaga eh. Ayun. Ano pa niya? O dyan na pananong ta? Talong. Oh, talong. Ang sas, ay, Anta. Dahil yan. Yung ano, okra. puno pa pating ano, kasi Pero ang gumata, okra, ay ate, pag abuhabang kasi na ini, Uy, mauga pa ako dyan. Hindi eh, ang pechay, duman o, makuan kita duman. maparado kita kay pa, pwede ade, Direct na. Oo, maparado kita. Season kanta pro. Yan, magkabay yung daga. Una, kung ano, tiyo, mga dakula, mga doon. Tatlo ba kasi daga? Tatlo ba yung kanagal ng manok? Day, daga. Oo, ayun. Ano kasi, ano? Bunot. Every day through the night. Wala man natin problema daw. Surutam ang surgan. Ang pagabon pa kasi sirtin ka na kanon. Wala sa ako bago. Ano ko rin sigalit? Na? Ano ko dyan? Na? Uy na no? Para basa. Dapat nga ni di dati may dalam kitang saludan kan Quran. Dabis kan Quran sa pangmarin sa gulayo. Ano, may sulpo ka ba kaya?
dito at sa pubok kundi subusis ko talaga halata na gari magatulo na. Sabi kang totoo kang subos nagdiin ako. Isip niya. Maganda nga yung ano, iba nga yung style mo kapag ano kaya doon ano to God na doon na nag-agree. Kadawaan mo kahit subusis ko na may sinakado na na-stylean ko ba? Pero pinananindagan na, style na lang. Oo, pinanong yung style. Ikaw pa pag oh yeah. Naging argat yung style na ito. Gusto ko pagkapade na lang pag may sarang song. Wala ka man pag mo mabasang ho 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 ho, di ba? Wala man baga. Kaya pag una ka ito, sa ibang song na nag-provide, yung argat eh, itong suka sa hapon, wala sindang mahiging na. Ho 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 ho. Madadami lang yun sa kumpa. Hindi man pa lang talaga magdatinda kaya tip kaya naway no na pag alabaon ng pansunod ang next song mo next instant ka Ako rin ang lula. ay sana nga Anong taon? Kumanin doon sa crowd ng babi, kaliwatin na doon sa sinaw na tan ano. Malungoy, so kahit na pinatisip pa ako kung dungo. Kaso, kurangan mo, silo, tulungan sa dalandanan na yung ano ako din. Wala na ito sa sabi. Ano ko nalilibong? Pag nag-aamo man ako, sentido ko. Ay, nakita naman tanong mo sa papa ko. tapos so pagka-style ko ating sa body rock dahil natin mo doon wow body rock Di daw naman ang karaya ko kan manok. Ay, piga ka din ng puso. na pig-rock ko kumpara sa mga nauna kong artist pero maray nga rin sa letter A at kung nag-letter B ito naglag mo man eh gano'n mo nag ano eh ibo ko yung letter C wala ko na ilang na ito A okay naman depende ka iyan sa song kung kapagkat ang mga araw kaya dito talagang mapapagaran sa talaga wala na baga naka ay ba magkisaraw na naka-perfect sa depende kaya sa ano yan ang mga araw lang sabo wala sa uran dapos na barang ako thank you sa 4 eyes na dyan sa 3 eyes Ang naglamig lang sa kamot. ano ba kasubos nari ba ganun sa tiklo ko tikloon tiklo ato tiklokon kaya ano ba palang ano ko nang tulad na nag-aabo ako Magayon ito, mag-judge na lalaki. Pero dahil ka maka-open sa isasabi niya sa imo. my advice tapos may pig-judgment dun sa ro magiging si babae na agree ka daw I wanna dance with somebody So kayo ron bang may hindi mo nang punlaan dumas ipapa mo inarano si talong, oo budaon ning kuyan, lada. ikaw nga na ko dyan piabot mong talong na kaya dapat last year Kasi parang yung talong na yan, mga panggang na inadaga. Pako kagadan maano sa kanang. ini kaya ma dapat may winagas kita dibing ata nagrabe mas kiko tayo duman oh dakul mas nakita dante lugasan kaya ata tapos ano magati kang itom na silupin Ang ate kundi magaring. Jesus ko ganyan Ang kontra yun dito sa atang manok. Nagkukura na yan ang mga manok. ano yun ang manok Kakarayasan an. ano yun ang manok Marinan. Nga naman, tarong kay Antak, birak ko
San Pura. Pwede, pwede ate. Pag ano, pwede tayo turudukat sa inyo. Saan po? Ano sa inyo? Sa inyo, putay sa inyo. Umabot pa dyan ang karabasa. Tawa mga asaring pinsa ng gariskel ko dahil pakarmat na dyan sa isla. Sa taas. Ano tanong niyo? Hindi natin ang bungal buod. Eh, Sa taas. Di ba ka? Asa ka? Gusto ka ipon nga ni. sugesti pag ako duman. Araw ba na iban? Dako lang dahil ano ang empleyado sa ginubata na positive sa drugs. Sa? Positive. Dahil na dahil di maon mo ko ng mayor, di pa rin no. Doon sabi, hindi na makatrabaho. Yun talaga ang mga abusado sa At ako nang diputos ko ta na sil. May mga adal. Siyan tanggap ni mayor kan mga dibutos. Paski na nga di sa mga para kusinira na kusiniro, mga lalaki ng dibutos. Taarang kayo ng dibutos tapat. Dangan, ang kaan din nagadruga. Dapat tutulong. Aking mga nidyo nakinig baga pagkatapos niya na dyan. Sutong maniwangon na babae baga na pag Sabado, diyan nagtatrabaho. Laging tapat, laging So, 52 na empleyado, ano Ay, kadamol. Ano na ito maana, ano na tanggal? Tanggal na, trabaho. lalo na sa barangay kan. Pataan ako. Nag-live kami. Five million viewers. May love shout out. Thank you, thank you. Wala na class? Tay, may galap shout out, Tay. Sisi Dina, thank you. Di ka ba natutulog? Hindi, Tay. Hindi kami natutulog.
Live, live, live. Hanggang may wifi. Kapag wala na, goodbye. Wifi na si Stress. Tara tayo, magtanim tayo ng ano. Pechay. Good morning, Tay! Nagduko na ako. Nagduko na ako. Nagduko. I wanna dance with somebody. Yeah, I wanna dance with somebody. With somebody who love me. Dapat i-priority mo pero kulao para mabilis ang pusa. Hindi ka ba natutulog? Kasi pag kagabi nakita niya ako naka-live. Ngayon, pagising live na naman. Ang sipag lang tayo, no? Ang sipag lang tayo, no? Nadiklong pala. Pag ano pa lang ka nag-alert, nadiklong. Sududok mo talaga ang bigat. Pag ilang ko bibi. Ang lusog-lusog. Lusog ng pechay. Nag-alert na naman ang MDRRMC dahil sa Bulkang Mayon. Yung mga taniman talaga to ng ano, ng bulaklak, ng halaman. Eh lahat na namatay dahil sa dahil sa palaging maulan. Kaya ang ginawa namin ni Dos, sabi ko taniman na lang namin ng mga gulay katulad ng pechay, kalabasa. Kasi nga ang mamahal ng mga gulay ngayon sa palengke. So ito na lang yung tinira naming halaman bulaklak ba. Kaya mga mapapakinabangan na lang yung aming itatanim. Tapos doon sa kabila magpunla din kami ng Ronnie Madronio. Ba't ganyan ang effect? Ano yung effect? Ano yung effect? Ano yung effect na sinasabi mo dyan? Madiklom? Kasi nga nag-alert yung MDRRMC na nagbuga na naman daw ang Bulkang Mayon. Kaya ganito yung nangyari. Umitim yung screen kanina. Yan o, dito yung aming tanim na kalabasa. Oh, ha? Be, dalhan mo kami bing pananim na ano, na siling labuyo kung meron ka dyan. Gari nagakimat na gray. Ah, bakit? Baka yung sipi mo yung may something.
Nagakimat-kimat ba tay? Garida ano? Nagakimat-kimat, baka yung mata mo na, Ronnie Madronyo. Baka yung mata ni Ronnie Madronyo, naga-blurred na, nagakirimat-kimat na. Nakailing na ning star. Duman, natapos. Aray. Masyadong malikot ang kamay ni Tres. Tapos kahapon, nung isang hapon, yung nag-live din ako, na nagbunot ako ng mga, nagasarol ako. Ayun oh, wag mo apakan. Ang kamuting kahoy, para meron kaming pagkukuhaan ng talbos. Dito lang ba, malapit lang sa bahay. O, di ba? Ayan na oh. Oh, nabuhay na. Nabuhay na. Haha, animals. Ano? Ibig sabihin sa akin ang may diferensyang live? Okay naman sa akin ah. Okay naman dito sa monitor ko. Guys, bakit? Nagbi-blink-blink ba yung screen ko? Nagti-twinkle-twinkle little star? May negative energy pagarugan. May negative energy. Nakikita si Ronnie Madronyo. May negative energy daw na nakikita si Ronnie Madronyo. Be, magtindahan na lang kita, be. Mag-aral ka mag-drive sa owner. Sa owner. Mag-aral ka mag-drive kasi magtinda tayo doon sa Puro Legazpi. Magdala tayo ng kanya-kanyang mga paninda. Si Dos, magdadala daw siya ng pechay. Ako naman yung candying, pilinat candy. Okay na. Ayan, okay na daw. Hindi na nagbi-blink. Ano pa na mo dyan, be? Daran mo kami binglada. Daran mo kami binglada na pananom. Ako sa panano. So kamuti da abi, dahil mo da abi pagbaklason sabi ni Madier. Bakalonda ang pananim. Ang ganda na oh, ang taba na ng strawberry. Igwa digdi. Oh, igwa da duman Madier. Tagdukan tayo biki balingoy tapos. Kaya, kudulan ta. Bala. Kudal. Oh. Ano? Naku ba ako? Binaklas ko na gabos, tawara man unod. Ay, Diyos mio, Marimar. Sis, sis Marivek, may galaw shout out, sis. Salamat sa pagbisita. Malikot masyado yung kamay ni Tres. Wow, strawberry. O sis, nilipat ko yung iba kong strawberry kasi di na masyadong, na doon sa sa kabilang tinataniman ko. Natatakpan na ng mga halaman kaya hindi na masyadong mataba. Kaya naglipat ako ng iba, pati doon sa likuran, meron akong itinanim, nilipat ko sa paso para hindi ako maubusan ng pananim, baka kako mapatay yung iba. Kaya unti-unti nililipat ko na. Yan, mataba yan kasi yung ilalim may kusot. Yung mga yung pinagkiskisa ng wood. Tapos nagtatanim-tanim kami. Ang balak talaga namin ni Dos, magpapaulan kami kasi kanina pagising namin maulan. Tas ayan, hanggang ngayon wala pa rin ulan. Pinawisan na yung likod ko. We're looking for a good variety of sweet potato. Wala eh. Yung maganda lang naman dyan na yung sinantol, di ba? Pahingi naman. Ayan. Sige, sis Vic, punta ka dito. Punta ka dito. Anong hingiin mo? Strawberry? Punta ka dito, sis.
Naubo ako. Ulitin ba gani? May nagbuhay na ano, karabasa. Every day and through the night. Tapos. Diyan muna kayo. Thank you, thank you. Ano yung seeds? Oo, pwede naman yung seeds lang. Pero kung may napunla ka na, maganda kung meron. Merong nakapunla na. Kay labuyo ako. Kay labuyo ako dito yung pananong. Ito. Makulimlim din dito. Makulimlim din dito. Para sa tanin nga, no? Mga ano, pagkagal. Tawag, kalimon. Six million viewers. Salamat sa Six Eyes na naandyan. Karamihin yung strawberry, namunga naman yan siya, di ba? Noong una. Oo. Mag-strawberry farm kami dito. Kulang ang taniman. Marami pang sobra ng ano, ng pechay. Haubo ako. Kurang pala. Ilang oras na kaya ako? Hindi na mag-end live. Ano ito ano na? Uy, ay ito pang halo ka? Ano halo? Pang halo. Pang halo na. Totoo. Pusot. Dali, tamagi ko pag tanin ano. Dali. Nakabunga ka niyan, sis. Oo, sis. Nakabunga ko nito. Nakapagpabunga ko nitong strawberry. Japanese, ano itong variety nito? Yun.
dinala ko lang dito. Nilipat namin nung naglipat kami ng bahay. Grapes, wala pa. Ang grapes, oo, meron akong tanim, kaya lang ang tagal umasinso, tagal humaba ng baging niya. Tinirahan kayo kasi yung puno, yung puno kasi ng grapes ko, tinirahan ng langgam. Ilipat na nga ito. Meron ako doon Oh. yung grapes. Ilipat na. Ilipat ang ano? Taniman. Grapes? Oo. Maganda yun sis. Kasi Grapes? Oo. Yung grapes ko andun oh. O dragon fruit. Grapes. Yun diba? Meron ako doon. Isang puno ako doon sa ano man ito? Nababantang. Nababantang. Tulo kayo po. Maringay, sakto man ate, nagbunot pa ako kan mainit. Hindi dumaan ako. Sabi ko daga, sakto inuran. Maringay, na may pandok ka tim. Tangon ko di ka pandok. Ang nagluluwas. Sabi ka, ay, nalipando ko yun. Ito mo na. Hello everything. How are you to find out? Dali na! Asa na yung ano? Musta? Hindi ba Ito! Ay, naman tatanong mo pa ako. Maghanap kami ng ano, mga pambako dito. Bakura namin to kasi. Halukayin, ubi lang to ng ano, halukayin lang ng mga manok. Kaya, bakura namin itong taniman. Tapos, parang, ano man tato ni, para hindi, tayo, baka biglang umaraw. O di kaya, ang sakit ang ulo ko dong. Hindi kasi umulan eh. Bahala ko sana magpaulan kami. Thank you. Salamat sa inyo dyan. Po, saan pa? Hindi ko tani oh. Ano ba yun? Isang oras na ba ako? Mag-in-live na tayo. Kasi pupunta pa kami doon sa kabilang garden. Salamat sis Maribek. Thank you sa inyo dyan. Yan, isang minuto na lang. Mag-in-live na si Tres. Isang oras lang naman ako. Tapos, pupunta kami doon sa kabilang taniman. Tapos, kukuha kami ng mga pambako dito. Bakuran namin yan kasi kapag hindi namin yan binakuran, hahalukayin yan ng mga manok. Sayang ng mga pechay. Bagong lipat. Ayan na yung mga pechay na bagong lipat. Abangan nyo sa susunod. Dito na lang tayo, malapit na lang tayo magkuha-kuha ng mga pangsahog sa gulay, sa isda. Kasi malapit lang to sa bahay. Hindi ka dyan. Grabe na. Grabe ka na kung makapag. Black to. Doon ka na nagatuwad-tuwad dyan kuha kay picture.
Ayan, Sis Jeanette. Maraming salamat. Sis Marivec. Thank you, Sis. Be, thank you. Tay, salamat. Sir Christopher. Salamat po sa mga sumilip dyan, sa mga nagtamsak. Thank you kay Manny Richard. Ayan. Salamat po. Thank you everyone. Bye-bye na. Mama Aiden, mag-live ka na Mama Aiden. Sis Jeanette, di ko pa nakita yung ano ko kagabi sa'yo, yung tambay ko sa'yo, andun naka-charge pa. Kasi pagising ko, lubat na siya. Ito sis Big ito yung taniman namin ng grapes. Ito yung number 1 na nakapagpataba sa kanya. Yung mga kusot ng pinawersuhan na puno. Kasi kinuha nila tita yung puno. Kasi nagpagawa sila ng mga cabinet, misa, yung furniture ba. Tapos ito yung mga gusot ng pinagpawersuhan. Pinagkukuha namin ni Dos. Marami pa doon, kaya lang natatakot kami kasi makahoy na, madamo, baka may ahas. Kasi maraming punong kahoy. Kaya ito lang yung nakuha namin. Tag-isang sako lang kaming pinasan namin ni Dos nung nakaraan. Tapos pinabulok namin. Ito na siya, oh. Ito yung gustong-gusto ng mga strawberry na yung itatanim mo yung strawberry sa mga ganito. May halo yung lupa na ganito. Buhaghag yung lupa niya. Ang ganda. Ang ganda kapitan ng mga ugat ng strawberry. Kahit yung grapes, yung grapes ko doon, kunin ko yun, ilipat ko dito sa malapit lang sa bahay. Kasi ayaw umasinso doon sa pinagtaniman ko. Tapos kailangan yung dahon, itong mga dahon na itong matatanda na, alisin, bawasan, para hindi maagawan ng nutrients yung ano niya, yung puno, para mabawasan ba, para makapokus siya sa pwede nang mamunga yan kapag matagal-tagal nang nakatanim. Bagong lipat to pero mataba, mabilis dumahon. Yan, tas yun pa Yung ginagawa ko niyan, tinatanggalan ko siya ng mga lumang dahon. Kaya lang pag sobra naman na ulan, minsan nalulunod yung mga ugat niya, namamatay. Kaya dapat tama lang yung tubig. Hindi masyadong maanuhan ng tubig, mababad ng tubig yung puno. Kasi pwede din mabulok. Kapag yung dahon ng strawberry, makikita mo guys yung strawberry kapag mamumunga na siya, mamumulaklak na, ito 'di ba, 3 ang dahon nila. Kapag nakita mo yan na 2 na lang, ganyan na lang siya, 2 na lang tumubo dyan na dahon, matuwa ka na kasi ang susunod dyan na lalabas ay bulaklak na. Yan. Kaya lang ngayon, walay pa talaga to. Kailangan ko pa tong lagyan ng pampataba, yung kulay parang asin, yung sunod sa triplicator na pampataba. Yan, lalagyan mo dito, hindi dyan sa puno, kailangan dito sa malalayo na yung ugat lang yung makasipsip ng pampataba ng fertilizer. So ayan, yan ang tips sa pagpabunga ng strawberry. Meron din akong tanim na tuyo, nakalimutan kong diligan yon. Kailangan balance. Hindi masyadong matuyuan, hindi masyadong malamingan ng tubig, yung mababad masyado sa tubig, na malunod yung mga ugat. Kasi kapag sobra-sobra na sa tubig din, nalalanta din yung strawberry, namamatay din kasi nalulunod yung mga ugat niya. Buhaghag dapat. Oo, sis, buhaghag. Yung iba nga, yung lupa medyo may halong buhangin, ganon. Tapos yung ito, ang ganda nito panghalo. Ganda to panghalo sa mga tanim para mataba. Mabilis kumalat yung ugat, kumapit. Kasi kapag pure din naman na lupa, minsan nahihirapan din naman yung nila, yung mga ugat nila
na mag ano. Yan. Dalawang klase ito eh. Yung Japanese suga. Nakalimutan ko. Ano nga yung variety nito ni? Ichuga. Hindi. Japanese. Basta Japanese. Tapos yung isa, kalimutan ko talaga. Kung ano yung ano nito na strawberry ko. Basta makikita mo yan sa ano. Malalaki yung ano nito. Malalaki yung bunga nito. Tapos yung iba, maliliit din. Yung malaki na pabilog. Yung iba, pahaba. Ito medyo pabilog yung bunga nito. Oo, pwede rin yun sis. Yung mga dahon na pinatuyo mo, ilagay mo lang sa isang sako, tapos pabulukin mo. Pwede yun. Tapos yung pinadidilig ko dito sis, ano, yung mga hinugas sa bigas, tapos haluan mo ng hinugas din sa isda. Yung maglilinis ka ng isda na bagong bili sa palengke, huwag mong itatapon yun. Ihalo mo yan sa pinaghugasan din ng bigas. Tapos yun ang ipang dilig mo dito. Ang tataba, grabe. Kahit sa dragon fruit, yun ang ginagawa ko. Pinandidilig ko. Ang bilis nilang umaba. Yung dragon fruit. Kaya doon sa isa, doon sa tanim po doon sa unahan, mahahaba na yung aking dragon fruit. Kasi tuwing mag-ano ako, tuwing maglilinis ako ng isda, pinandidilig ko yun sa mga tanim. Kahit sa mga ano, sa mga halaman, mga nasa paso na halaman, taas sa bougainvillea. Ang ganda nun. Mga pinaghugasan ng isda, yung malalangsa, kahit sa orchids, maganda yun ipang dilig. Abono, oo, pwede yun sis. Basta ipabulukin mo muna yung mga dahon. Pabulukin mo muna, tapos pag tuyong-tuyo na, ihalo mo din sa mga puno ng mga tanim. Tapos tabunan mo ng konting lupa. Yun, maganda na doon yun pang abono. Ayan, mag-i-end live na ako sis Vic. Thank you. Salamat. Salamat sa inyo dyan. Salamat sa 4 Eyes na naadyan. Salamat sa mga tumambay kay sis Jeanette. Salamat tay. Thank you. Bye na po kasi pupunta pa kami doon sa kabilang garden namin sa pinaararo ni Father. Gagawa din kami ng plot doon na pagtataniman namin ng talong, okra. Tapos kukuha kami ng pambako dito kasi malapit lang to sa bahay. Baka halukayin ng mga manok, bakura namin dyan na hindi pasukan. So ayan, thank you so much. Bye bye po. Bye sis Vic. Bye bye. Thank you. End live na po si Tres.